Hindi mo dapat sikilin at pigilan maglahad ng saloobin ang isang tao, isang grupo o isang samahan na critical o hindi sumasang-ayon o hindi basta-basta uh, na lamang uh, pumapayag sa nais mong gawin. Yun. Magandang araw sambayan ng Pilipino, magandang araw Pilipinas nating mahal. Baka magugulat kayo, makakasama ko ngayon hindi lamang si Ma'am Lorraine Maribadoy who is now underground to be hitting on a very important development dyan sa pag illegal na pagkakasuspende at maanomaliyang pagkakasuspende ng Malacanang sa gobernador ng Davao del Norte. Pero maliban kay Ma'am Lorraine, mga kababayan at soke na tagapagtanggol ng demokrasya, kapayapaan, at katotohanan at totoong mabuting pamamahala sa bansang Pilipinas, makakasama din natin si Attorney Vic Rodriguez live dito sa ating program sa Pilipinas nating mahal. Pababatiin muna natin si Attorney Victor Rodriguez, ang former kauna-unahang Executive Secretary ni Pangulong Bongbong Marcos Jr., who chose to stand on the side of truth, dignity, and good governance. Kung kaya siya kasama natin sa Pilipinas nating mahal. Attorney Vic, Welcome as a guest and co-anchor with Ma'am Lorraine dito sa Pilipinas Nating Mahal. Good morning, Ka Eric. Good morning, uh, Dr. Lorraine. At magandang umaga ho sa lahat ng sumusubaybay ng Pilipinas Nating Mahal. Magandang umaga po sa inyong lahat. And thank you for inviting me to be your guest slash co-anchor co today. <laughs> yes, it's a privilege and honor for us to be part of your crusade now. Uh, coming from the position of power, bumaba po kayo kasama ang taong bayan at kami nila Ma'am Lorraine dito sa pagsusulong ng mabuting pamamahala, righteous and true good governance. Ma'am Lorraine, welcome mula dyan sa ground na ikaw ay kasama ng ating mamamayan dyan sa area ng Davao, lalo na po dyan sa where the action is, so to speak, dito sa Pilipinas nating mahal. Welcome ma'am via Zoom. Uh, maayong buntag uh, Eric, maayong buntag ES, maayong buntag uh, Pilipinas. naadiri ako sa Davao. Uh, thank you so much for joining us, ES, and also of course lahat ng ating mga kababayan. Iyon. Ma'am and uh, Attorney Vic, uh, para po sa ating panimulang uh, talakayan, nagulat po ang lahat ng sunod-sunod uh, hindi lamang ang pagpapalabas ng mga warrant of arrest napakabilis laban kay Pastor Kibuloy na hindi naman kalaban ng bayan kundi tagapagtanggol ng demokrasya at nation building Attorney Vic ganun din po nagulat tayo Ma'am Lorraine, mga kababayan ng kahapon po ay pinilit na tanggalin sa kanyang elected position na binigyang mandato ng mga mamamayan ng Davao del Norte si Governor Edwin Hubahib na mahal na mahal ng mamamayan jan sa Davao Region uh, Attorney Vic bago po itong isang video tungkol sa uh, walang tigil na panggigipit, Ma'am Lorraine, mga kababayan kay Pastor Kibuloy, pambabastos sa integridad ng Kingdom of Jesus Christ as an independent religious community, and kay Pastor sa kanyang pag persona Attorney Vic. Ano po yung nakikita ninyo bilang panimulang talakayan natin sa Pilipinas nating mahal sa ganitong mga self-inflicted na kaguluhan na nanggagaling mismo sa mga sunod-sunod na mga kapalpakan ng gobyerno ng dating ikaw ay naging Executive Secretary nitong Pangulo ng Bansa. Your take mo na sa panimulang pagbubukas ng tanay? Well, nakakalungkot ka Eric, nakakalungkot uh, Dr. Lorraine. I don't uh, even regard what they're doing as a self-inflicted mm. uh, damage or wound. I think it is a deliberate attempt mm. to be oppressing people, wow. to be carrying out injustice. Sapagkat kung nagkamali ka siguro ng isa o dalawa, mm -hmm. pwede nating sabihing self-inflicted. Uh, pero ito, ang nakikita ho natin dito ay seemingly there is a pattern to suppress information, there is a pattern to suppress the freedom of speech and of expression, and there is a an ongoing pattern of political persecution to, among those who are critical of the government. Mm -hmm. in Alam mo, mm, bu bu buhay ang demokrasya. Yes. And in any in, in, in a democratic uh, state, kagaya ng Pilipinas, ang pagkakaalam ho natin, ang pagkakaalam ng mas marami, eh tayo ay isang democratic and republican state. Tama. At meron tayong demokrasya, hmm. hindi mo dapat sikilin at pigilan maglahad ng saloobin ang isang tao, isang grupo o isang samahan na critical <coughs> o hindi sumasang-ayon o hindi basta-basta na lamang. Uh, pumapayag sa nais mong gawin Yun. For as long as their manner Of uh, expressing their mm. disgust Yung hindi nila pag-sangayon uh, sa gobyerno Ay uh, within the constitutional loop mm. Hindi ninyo dapat sikilin ito mm -hmm. And kitang kita ito ng mga mamamayan yes. Tahimik lang